Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Yung gumawa po ng bahay namin. Paramdam siya sa TikTok. Pero actually, mali ko din kasi nang-13 ko siya. Alam ko na married siya. May 3 kids. Matagal na silang in bad terms nung wife niya. Then yung sa anak ko kasi doon ako totally napamahal sa kanya. Kasi sobrang niya minahal yung anak ko. Actually, naging kami January din. Tapos, kanina ko lang tinapos yung lahat po. Pero di sila sobrang sakit. Iniwan niya yung wife niya for me na alam ko naman mali. Alam ko mahal niya ako. Yung guilt feeling tsaka conscience na nasira yung pamilya niya, nagiwalay sila. Naawa din ako dun sa mga anak niya. May konsensya ka ba? Kung meron, aba, medyo marami-rami kang puntos sa langit. Pero kung wala, abay, isa kang napakasamang nilalang. Ganyan dapat. Kapag alam mong nagkamali ka ng desisyon mo, merong konsensya, nandun yung guilt feeling, hindi yung parang pinaniniwala mo yung sarili mo na tama yung maling desisyon mo. Because in the very first place, mali pa rin ang mali. At hindi kailanman maitatama ang mali. Pero pwedeng matuto sa pagkakamali. Para ngayon. Kung sakaling nagkamali ka kanina, bawi ka mamaya. Lalong-lalo na pag-uwi mo sa misis mo. Kung may pagkakamali ka, subukan mong itama mamaya. Tapos, bigyan mo ng 5,000 pesos. Aba, gaganahan palalo yung misis mo nun. Oo, gaganahan kang masahihin. May extra service pa. Pera lang pala katapat niyan. Charot with harot. Anyway, kabisyo, 9:09 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Ngayong medyo maambon maulan na gabi. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo na naman ako sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Tatlo kaming babae na pinagsabay niya. Anong gagawin mo na kapag nalaman mo na yung taong mahal mo, pinagsabay ka pa sa 2 babae? Anong gagawin mo pag yun yung nalaman mo na pinagsabay ka ng lalaking mahal mo sa 2 iba pang babae? Makikipagpaligsahan ka ba dun sa mga babae? Makikipaghiwalay ka ba? Or, okay lang, mananatili ka na lang. Kasi ang mahalaga, merong nagmamahal sa'yo. At may minamahal ka. Bakit nga ba may mga ganong klaseng babae na pumapayag? Sa ganong klaseng relasyon o sitwasyon? At bakit nga ba may mga umalis? Bakit nga ba merong ibang nakikipagkompetensya? Well, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik
kasama ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkamabahay ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number